Hello guys! Welcome back to my channel. This is Suela Abisamis and for today, ito ang makeup look na gagawin natin. Ito ang tinatawag kong upgraded version ng Gandang, Pulbo at Liptint lang. So bakit upgraded version? So malalaman ninyo, just keep on watching! Let's start! So, ito yung gagamitin natin ngayon. Ano siya? Eye White Facial Cream Whitening Vita 3-in-1. Bali, whitening, makeup base, and protection. May SPF 15 na siya. So, yung mga ganito pala, mommies, pwede nyo siyang mabili sa Watsons. Ito, 21 pesos lang. Pagka ganitong mga madali ang makeup lang, pwede naman natin gamitin yung kamay natin. Kasi siguraduhin lang natin na malinis talaga siya, diba? So, yun. Kalat-kalat nyo lang siya sa face niya. Pwede rin lagyan sa neck. Mga mamis, huwag kayong mag-expect ng coverage dito ha, kasi wala talaga tong coverage. Parang simpleng makeup base lang or ano ba yan nalagay ko? Labi, kakamadali. Ano lang to, talagang perfect lang siyang pang makeup base para meron namang kapitan yung pinaka-powder natin, diba? So ayan, medyo nag-brighten na yung ating mukha. So, diretso na tayo sa kilay. Ito yung gagamitin kong pangkilay ngayon. 3W Clinic. Ano to? Korean brand. Pasensya na pala kung ganda yung boses ko ngayon kasi kagagaling ko lang sa sakit. Magkilay mga moms. Nga pala, bago ko magpatuloy dun sa next step, i-clear out ko lang na hindi naman to super literal na Gandang, Pulbo at Liptint lang kasi katulad ko kailangan kong magkilay, diba? Kung ang mga kilay ba naman natin kasing kakapal at kasing ganda ng kilay ni Daniela at ang anak niyang si Marga, aba, okay na yun, diba? Kahit na pulbo at pulbo at Liptint lang talaga na literal, go na tayo. Pero katulad ko or katulad din ng ibang mamis na nanonood dito, if meron man kayong mga gustong idagdag dito sa gagawin natin makeup look na to, okay lang din yun. Katulad ko, magdadagdag ako ng kilay at saka yung iba mamaya ko na sa inyo ipapakita. Pero I assure you na sobrang simple lang din naman ito. And of course, puro mga affordable products or affordable na makeup lang ang gagamitin natin sa makeup tutorial na ito. Thank you! After natin magkilay, gamit tayo nitong Ever Bilena Advanced na Lip and Cheek Tint. Ito yung bago nila.
ano to, shade nito, ito yung tipsy. Sabi ni ate doon, na nag-a-assist sa EB, is ito daw yung pinaka-saleable na shade nila. 165 lang to, and ito yun. Ang dami na niya, so talagang super affordable. Kung mapapansin nyo, hindi muna tayo nag-powder after nung cream na ginamit natin kanina. Kasi mas madaling i-blend itong mga lip and cheek tint na to, or I mean, itong cheek tint na to, mas madali siyang i-blend out pagka yung, face natin, hindi pa siya ganun kamat, or hindi pa natin na-apply yung powder natin. So, ang technique naman sa paglalagay ng mga ganito, kasi baka bigla tayong, alam nyo na, ma-excited. Konti-konti lang muna. Kasi mas madaling, excuse me, sorry, mas madaling dagdag kesa yung sobrang, nandiyan na siya, sobrang kapal niya na. Sa point na ganito, katulad ito, mas mas dark siya. So, dagdagan mo na lang dito. Tsaka, mas gusto ko yung parang mas mapula siya talaga as of now. Kasi hindi pa naman natin siya nalalagyan ng hindi pa natin siya nalalagyan ng powder. So, mamaya medyo pagla-light yun. Tapos, lagyan niya na rin ang konti dito sa nose. Para siya, parang may pagka-drunk blush effect pa siya. Tama ba? Drunk blush. Ayun kasi diba, tawa-tawa dito sa Ninit at Tipsy. Malamang-lamang, malamang sa malamang, doon nila yan nakuha talaga. So, diba, ang ganda na, ang ganda. Nakaka-fresh talaga siya. Pag may kulay, for me kasi ako putlain talaga ako, maputla talaga ako. Kaya, gusto ko lagi may kulay yung pisngi ko at saka yung lips ko. After nito, maglagay na tayo ng ating baby powder. Pwede nyo gamitin yung kamay nyo, pero ako, since nakakilay na ako at makapagkaginanon ko diretso yung powder sa mukha ko, mabura yung kilay natin. Gamit na lang tayo ng brush. O, diba? Yung ganito pa lang, diba? Lakas na maka-fresh, lakas ng everyday makeup look. Pero hindi pa tayo tapos dyan kasi hindi pa nga tayo nakakapaglagay ng lip tint. Yun pa rin yung gagamitin natin, itong EB Advanced na lip tint. Actually, ang ganda nito, lalo na pagka sa katulad natin ng mga hindi na masyadong pabebe ang age, alam nyo na yun, hindi na mga teenager, at gusto nang talagang mapupula ang mga labi. Eto, bagay sa atin tong shade na to. Nag-powder na tayo, kung hindi pa kayo masaya sa pagkapula ng inyong mga pisngi mamis, pwede pa natin yan dagdagan. Katulad ko, gusto ko yung parang nagsusumigaw yung pisngi ko minsan.
favorite ko na Maybelline Total Temptation na waterproof, yun pa rin ilalagay natin. Kasi hindi pa siya napapalitan sa puso ko sa presyo nito at saka sa pagiging waterproof. So much for watching, Mami. So, ito na nga ang ating finished look dito sa napakadali nating makeup tutorial. I really hope na na-enjoy ninyo. And if meron kayong mga ibang tanong or suggestions, please comment down below. And also, don't forget to subscribe to my channel and also hit that bell button beside the subscribe button para naman every time meron akong bagong video na i-upload is updated kayo.